ako sa aking YouTube channel. For today's video is gagawa tayo ng slime. So yan. Nagawa tayo ng slime and I'm so excited. First time ko tungkol sa channel ko. So without further ado, let's go to the video. So first, ito yung mga kailangan natin. Bowl. Para pwede mong mag-mix. Glue. Wala akong mahanap na any kind of paint sa Tips Bahay. So, ang gagamitin ko is yung lip tint ko. Ang gaga natin is, ang nakikita nyo sa nakikita nyo sa title, ito yung dragon skin. Tapos, detergent. Kaso nakalagay din siya sa puno. So, ito yung paglalagay natin sa huli. Yan. First, maglalagay tayo ng glue. Then, wait lang. Lagyan natin sa gilid. Then, lagay tayo ng color. Ang color niya pala is Sunkiss. Yan. Diba kasi may red naman na dragon skin. By the way guys, don't forget to like this video and do the subscribe challenge. So, yan. Ito na yung last. Yan. Then, halo lang natin. Ito guys, yung itsura niya. Hindi pa siya nakahalo. Mix natin. Sana mag-work. Medyo orange siya. So, okay lang. Pinky na medyo orange. Okay na yan. Kung may narinig kayong background music sa labas yun. Kasi guys, nanonood yung mga dad ko. Tsaka yung kuya ko. So yan guys, sorry sa nangyari kanina. So yan, hinalo na ko na siya ng hinalo. And, tingin na nangyari. Ang katiri mo kulay niya. Bigay pa tayo ng das na. Talaga. Yan. Kasi yan, ginagamit ko din ng lip tint yan. So, dapat konti lang. Mag-mix pa tayo. Then, ayun na siya. Lagay tayo ng baby oil. 3 drops. 1, 2, 3. Ayan lumabas. So, parang wala naman nadagdag. So, yan. Pang less sticky naman siya. Then, after nun, lalagay tayo ng scent. Yung scent na ilalagay ko is, dragon breath na pabango ng babae. Ayan lang. Kung andito na kayo guys, ang bangot na talaga, promise. Lagay pa tayo. Sana nga pala gumana kasi display lang yung di pa ako nakakabili. Yan guys, pinkish na siya. So ngayon, nilagyan na natin yung detergent natin. Ayaw niya guys.
So, bubuksan na lang natin siya. Yun. So, haluin na natin siya. Mukha siyang jiggly. Tingnan nyo. Lagay pa tayo. Okay na. So, mix nyo lang to hanggang mag-form na siya at hindi na siya dumikit sa ating stick. Lumilindol dito. Anti pa. Oh my god. Siya guys. Naputol ko. Good. Wait lang. Nalagay pa tayo detergent. Para di sticky. Good. So guys, nasira ko yung makeup ng mami ko. Wait lang. Good. Ito naman yata. Ito yung bago. Yan. So guys, ilalagay ko na lang siya dito para mahalin natin ng ayos. Dragon skin. May air freshener. Konti lang siya guys. Tipid tayo ngayon. Ganun talaga. Pilipino tipid. Lagi ba ako? See? Sticky siya. Napadama yata siya ng baby oil. Dito muna ako. Asan yung cellphone ko? Kaya nagamit ko. Sige. Dito muna ako. Maas yung nakuha ko. Naglalamta ka naman. Gusto ko. Tapos ko saan na magpapahin ko. Sarap na kamay ko. Churro. Pumasok ko guys yung daddy ko. Ha? Wala. Nakausap ko yung camera. So yun guys, tapos na nga. Konting halo na lang.